Magandang araw mga kauragon. Ngayon mag-harvest ako ng kamuting kahoy. Ito mga kauragon, na-harvest ko na. Mayroon akong pang merinda.
kamuting kahoy. Sa English, kasaba, mga kauragon. Ano mga kauragon, kain na tayo. Naluto na itong kamuting kahoy. Salamat kay Lord sa biyayang bigay niya. Ang sarap mga kauragon. Thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat sa mga subscriber ko.